Marami pa rin nagtatanong kung paano gamitin ang basic tools ng CapCut. Kaya naisip ko na gumawa ng step-by-step tutorial para maging gabay ng mga nagsisimula sa video editing. Kung baguhan ka rin sa CapCut, panoorin mo ang buong video. Dahil pag natapos mo ito, makakagawa ka na ng sarili mong video mula umpisa hanggang dulo. Tara, simulan na natin. Gawa tayo ng buong video. Importing of clips. Ito ang unang step para makapag-edit sa CapCut. Click nyo Video, tapos piliin natin sa gallery ng ating device ang video o photo na i-edit. Para maselect ang clip, pindutin ang maliit na circle sa itaas nito. Mapapansin na napunta sa ibaba yung clip na napili ko. Kung mali ang clip na napindot, pindutin ulit yung maliit na circle para ma-deselect ito. Ngayon, halimbawa naman kung ang clip na i-import natin ay may kaparehong itsura tulad nitong babae na nakadilaw na may 3 clips at hindi natin kabisado kung alin dito ang i-edit, pindutin ang clip sa gitna para makita ang playback ng video. Kung tama ang clip na naselect, pindutin na itong add button. Kung hindi naman, pindutin itong back button arrow tapos hanapin ulit ang clip na gagamitin. Dito sa video na gagawin natin, dadalhin ko na sa timeline yung unang clip na gagamitin natin sa tutorial. Pipiliin ko itong cartoon clip na babae na may kasamang aso, kaya pipindutin ko na itong add button. Makikita natin ngayon na yung clip ay nasa timeline na ng video editor. Congratulations dahil nagawa na natin ang unang step. Kung mahaba ang clip o kung may parte ng clip na gusto natin alisin, pwede natin itong putulin. Itap ang clip tapos dalhin ang playhead kung saan natin gusto putulin ang parte ng clip. Pindutin ang split tool. Kapag nahati ang clip, iselect ang part na aalisin. Tapos, click Delete. Kung halimbawa naman maiksi ang clip, maaaring hindi natin magawa ang eksaktong pagputol sa parte nito. Ang gawin lang natin ay mag-zoom in sa loob ng timeline para ma-stretch ang clip. Para magawa ito, idikit ng sabay ang dalawang daliri sa ibaba ng timeline. Tapos, igalaw ito palayo sa isa't isa. Dahil mahaba na ngayon ang clip, mas mailalagay na natin ang playhead sa eksaktong part na gusto natin alisin. Para makapagdagdag ng clips dito sa timeline, pindutin itong maliit na white square na may plus sign sa gitna. Pero bago natin gawin ito, dalhin muna natin ang playhead sa dulo nitong clip para yung mga idadagdag natin dito sa dulo ng clip mapupunta. Click na natin itong white square. Tapos pumili tayo ng video o photo sa ating device. O kaya dito sa library ng CapCut. Dito sa library ng CapCut, pwede tayo gumamit ng video at photo clips. Naka-arrange ito by category para mapadali ang paghahanap ng type ng video o photo na gusto natin. Yung clip na may diamond badge ay para sa pro version ng CapCut. Kung free version lang ang ating ginagamit, piliin lang yung walang diamond para ma-export natin ang video. Balik na ako sa gallery ng device ko at dadalhin ko na sa timeline ang lahat ng clips na kailangan para sa ginagawa nating video. Nasa timeline na ang lahat ng clips na dinagdag ko. Kung gusto natin makita agad ang mga clips na nasa timeline, mag-zoom out tayo para lumiit ang size nito. Para magawa ito, idikit ng sabay ang dalawang daliri sa ibaba ng timeline. Tapos, igalaw ito palapit sa isa't isa. Para makapag-add ng background music, pindutin itong audio tool sa toolbar. O kaya, pwede rin dito sa audio track na may label na Add Audio. Tapos, select Sounds. Sa bandang itaas, may iba't ibang category para makapili tayo ng music na babagay sa video. Halimbawa, kung ang video project na ginagawa natin ay about travel, pindutin itong travel category para lumabas ang mga audio clips na available dito sa category. Para marinig ang preview ng audio clip, pindutin ang image ng clip sa kaliwa. At kung itong clip na ang gusto natin gamitin, i-click itong square box na may plus sign sa gitna para mapunta ito sa timeline ng video editor. Iba ko muna natin. Kung halimbawa naman na ang gusto natin gamitin ay sarili nating audio clip, pindutin itong folder icon. Tapos, select itong device. Kung may nakasave kang audio clip sa device mo, lalabas ito dito sa ibaba.
Sa akin, walang nakasave kaya walang makikita dito. Mag-add na tayo ng background music. Hindi na ako maghahanap sa category dahil alam ko na ang title ng music na gusto ko gamitin. Kaya itatype ko na lang ito dito sa search bar. Ito ang background music na gusto ko, kaya i-click ko na itong square box na may plus sign sa gitna. Makikita natin na napunta na ang audio clip sa audio layer sa timeline ng video editor. Ngayon, meron ng background music itong video project. Subukan natin i-play para marinig natin. Ang cute ng sounds, di ba? Parang ako. Ha? Kung gusto naman natin maglagay ng sound effect, pindutin ang audio sa toolbar. Then select sound effects. Tapos i-type sa search bar ang gusto natin sound effect. Kapag meron ng CapCut, lalabas ito kapag sinearch natin. Dog bark ang mahanapin kong sound effect para kunwari tumataho lang aso dito sa video. Kapag lumabas ang mga available na sound effect, pindutin ang bawat isa para marinig ang audio. Pipiliin ko na itong nasa unahan kaya itap ko na itong button na may plus sign sa gitna. Mapupunta ang sound effect sa audio layer kasama ng background music. Mapapansin dito na parang nagkaroon ng sariling layer ang sound effect. Hindi ito nagkaroon ng sariling layer. Nasa edit mode kasi tayo ngayon kaya parang may sariling layer ang sound effect. Pipindutin ko itong back button ng 2 beses para makapag-exit tayo dito sa edit mode. Makikita natin ngayon ang audio layer. Ito yung sound effect at ito yung background music. Nasa isang layer lang sila. Kung gusto natin i-edit ang sound effect, i-click mismo yung clip para lumabas ang mga tool options para dito. Ngayon, gagamitin ko ang playhead para hanapin ang scene kung saan magtitinginan ang babae at aso dahil dito ko ilalagay ang sound effect para eksakto na nakabuka yung bibig ng aso. Tapos, isusunod ko ang sound effect papunta sa playhead. Para magawa ito, i-long press ang sound effect tapos i-drag papunta sa playhead. I-play natin ang video para marinig natin ang sound effect. I-mute ko muna ang background music para marinig natin na maayos ang tahol ng aso. Paikiin ko rin ang duration ng sound effect hanggang kung saan makikita na naghiwalay na ng tingin ang babae at aso. Sa video editing, importante po ang timing dahil dito nakasalalay ang ikagaganda ng mga eksena na makikita sa ating video. Kung iba-iba ang source ng clip ang ginamit sa video, iba-iba rin ang audio quality nito. At kung hindi natin naayusin ang volume level ng bawat clip na may audio, maaaring magresulta ito ng hindi maganda sa video. Dito sa video na ginagawa natin, yung mga clips na ginamit ko ay random video ng iba't ibang cartoon clips at halos lahat ay walang audio. Kaya ang pwede lang natin galawin para i-adjust ang volume ay ang background music at sound effect na nilagay natin sa video. Gawin na natin mag-adjust ng volume. Unahin natin ang background music. Pindutin ang clip, tapos select volume. May volume slider dito. Kanina, ginawa kong 0 ang volume ng background music. Ngayon, ibalik na natin sa default volume na 100%. Tapos, itap na natin itong check icon sa ibaba para ma-save. Isunod na natin ang sound effect. Pindutin ang sound effect, tapos select volume. Naka-default ang volume sa 100%. Ibaba natin ang level nito. Dapat mas malakas ang sound ng background music dahil ito ang main audio sa video. Ilagay muna natin sa 30% ang volume ng sound effect. Pwede naman natin ito balikan mamaya kung kailangan. I-click na natin itong check icon para ma-save. Subukan natin i-play ang video. Okay na ang volume ng background music at sound effect, pero hindi pa sakto yung timing ng tahol ng aso. I-edit ko na lang ito mamaya sa final video. Sa paglalagay ng captions, gumamit ako ng panibagong video clip dahil yung mga clip sa ginagawa nating video ay walang mga audio. I-play muna natin sandali ang video para marinig natin ang audio.
Alam kong naghahanap ka ng tutorial sa CapCut para gamitin sa social media. Gawin na natin. Select Captions. Click Generate From. Kung may audio ang video, madedetect ito ng application, kaya automatic na nakacheck na ito. Ngayon, pindutin na natin itong Done button. Dito sa templates, pwede tayo pumili ng itsura ng font ng caption. Siguraduhin lang natin na walang diamond ang pipiliin natin para ma-export natin ang video. Hindi na ako gagamit ng template, kaya click na natin itong Generate. Kapag ma-generate na ang captions, lalabas ito sa ibabaw ng video at mapupunta ito sa text layer. Ngayon, kung hindi accurate ang captions katulad ng mga ilang words dito na naging capital letters, i-edit natin ito. I-click ang Holy Slapist na icon para mapunta ang caption sa text field. Ngayon, pwede na natin ito ma-edit. Pagkatapos i-edit, i-click itong check button para ma-save. Sa ibaba, makikita pa ang ibang tools para sa caption. Itong style ay kung gusto natin baguhin ang itsura ng caption. I-click natin. Dito sa templates, kung ano ang nakikita natin, yun ang magiging itsura ng caption. Pumili tayo ng example. Alam kong naghahanap ka ng tutorial sa CapCut. Kung ayaw natin ituloy ang template, pindutin ang default. Basically, itong captions ay kapareho ng text at meron na tayong text tutorial dito sa channel. Pwede natin gawin reference yung text tutorial kung gusto pa natin gawin yung ibang options dito. Mag-out na tayo dito. Itong edit captions ay ginawa na natin kanina. Pindutin natin. Ang pinagkaiba, dito makikita kaagad ang lahat ng captions, pero yung naka-highlight lang ang pwede ma-edit. Kaya kailangan pa rin natin balikan at pindutin ang bawat caption para ma-edit. Mag-out na tayo dito. Itong highlight ay kung gusto natin lagyan ng kulay ang specific word sa loob ng caption. I-click natin. Halimbawa, kung gusto natin lagyan ng kulay ang word na CapCut, i-click natin ito. Mag-out na tayo dito. Yung ibang tools ay hindi na natin kailangan para makagawa ng caption, kaya skip na natin. Ngayon, i-click ko yung back button ng 2 beses para makita natin kung napunta sa text layer ang caption. Ayun, napunta siya. Kaya ako binabanggit kung napunta sa text layer ang caption ay para aware tayo na hindi lang text ang makikita sa text layer. Mapupunta din dito ang caption at pati ang stickers kung maglalagay tayo. Importante po na alam natin kung saang layer napupunta ang mga elements na ginagamit natin para madali balikan kapag i-edit natin. Kung gusto natin palitan ng background ng video, itap ang clip, tapos hanapin sa toolbar ang Remove BG. May 3 options dito. Itong auto removal ay para sa pro version ng CapCut. Kapag pinindot natin ito, automatic natatanggalin ito ang background. Ang bilis, di ba? Wala na kaagad ang background. Ibalik ko muna sa dati. Kung pre-version ng CapCut ang ginagamit natin, itong custom removal at chroma key ang pwede natin magamit. I-click natin ang custom removal. Itong quick brush at brush ay ginagamit para kulayan ng object sa canvas. Kapag kinulayan natin ang object, parang sinasabi natin sa application na yung kinulayan ko ang may iwan. Yung the rest, tanggalin mo na. Mapapansin na itong quick brush ay may diamond. Ibig sabihin, sa pro version ito. Pero subukan pa rin natin para lang magka-idea tayo. Select quick brush, tapos kulayan lang natin kahit sa gitna. Dahil na-detect ng application na yung image ng babae ang kinulayan natin, kaya siya na ang nagtuloy kulayan ang buong image. Tingnan natin ngayon ang preview. Wala na ang background. Subukan naman natin ang brush. Dahil manual brush ito, dapat kulayan natin ang buong image ng object. Select brush, tapos kulayan natin ang object. Tingnan natin ang preview. Makikita dito na may naiwan pang background sa paligid ng babae at aso. Honestly, hindi po madali magkulay na eksakto sa object gamit ang brush dahil mahirap kontrolin ang daliri sa mga kurbada at sa maliliit na area. Kung hindi tayo satisfied sa resulta, pindutin itong reset button para bumalik ang clip sa original nitong itsura. Gawin naman natin ang pangatlong options, ang chroma key. Select chroma key.
Ang chroma key ay angkop gamitin kung ang background na aalisin ay solid na kulay tulad ng green, blue, at iba pang consistent na kulay na hindi kapareho sa kulay ng object. Dito sa example natin, after ma-select ang chroma key, dalhin lang yung circle palayo sa object at automatic na mawawala na ang background. Ngayon, kung gagamitin natin ang chroma key para alisin ang background na may iba't ibang kulay, hindi niya ito magagawa. Kanina, tinanggal natin ang background. Ngayon naman, maglagay tayo ng background. Sa timeline, dapat hindi nakaselect ang clip. Sa toolbar, hanapin ang background. Select background. Kung kulay ang ilalagay natin sa background, select color. Tapos, pumili tayo ng kulay na gusto natin. Tapos, pindutin itong check button para may save. Kung image o photo ang ilalagay natin, click image. Tapos, pumili tayo dito sa templates kung ano ang gusto natin. Pwede rin tayo gumamit ng sarili nating background. Pindutin itong pangalawa sa selection para mapunta tayo sa photo gallery ng device natin. Kapag nakapili na tayo ng background na gagamitin, pindutin itong check button para ma-save. Kung umabot po tayo dito sa kalagitnaan ng video, pakilike sana ang video para may chance na mapanood din ito ng iba pang naghahanap ng ganitong tutorial. Ang speed ang ginagamit kung nais natin i-adjust ang playback speed ng video. Gawin natin, pindutin ng clip, tapos select speed. Tapos piliin natin itong normal. By default, ang speed ay nakaset sa 1 times or 100% ng playback speed ng video. Ito ang normal speed ng video. At sa itaas nito, makikita natin ang duration ng clip sa normal speed level. Kung gusto natin pabagalin ang video o gawing slow motion ng video, igalaw ang slider papunta sa kaliwa. I-play natin. Kung gusto naman natin pabilisin ang galaw ng video na parang nakapass forward, igalaw ang slider papunta sa kanan. I-play ulit natin. Marami pang creative ways ang speed gamit ang iba pang options dito. Pero sa ngayon, basic function lang muna ang i-cover natin. Mag-add naman tayo ng text. Click text, then select add text. Dito sa text field, dito tayo magta-type ng text. Maglagay ako ng sample text na ilalagay ko dito sa video. Tapos, click na natin itong check button para ma-save. Meron na tayong separate tutorial ng text dito sa channel. Kung gusto nyo panoorin para malaman nyo ang buong detalye kung paano gamitin ang text, ito po ang thumbnail ng video. I-delay na natin. By default, mapupunta ang text sa gitna ng video as overlay. Pero pwede ito i-resize at ilipat kung saan natin gusto. Ngayon, dahil may separate layer ang text sa timeline, pwede natin ito ilagay sa posisyon kung kailan natin ito gusto lumabas during playback ng video. Halimbawa, kung gusto natin lumabas ito sa bandang gitna ng video, i-long press ang text, tapos i-drag papunta sa kanan ng video. Subukan natin i-play ang video. Kung gusto natin i-edit ang text, pindutin ang layer ng text o kaya yung mismong text overlay. Tapos, pindutin itong icon na hugis lapis sa itaas para lumabas ang editing tools para sa text. Sa video editing, lahat ng clip at tool elements na may visual properties gaya ng video, photo, text, at kahit stickers ay pwede lagyan ng animation. Lagyan natin ng animation yung text na nilagay natin kanina. Palitan ko muna yung kulay ng text dahil dadalhin ko siya dito sa puting area. Gawin na natin yung animation. Pindutin ang text layer o kaya pwede rin dito sa mismong text overlay. Tapos, select animations. May tatlong options dito. Ang in, out, at loop. Sa in, makikita ang animation sa umpisa ng paglabas ng text sa video. Sa out naman, makikita ang animation kapag patapos nang makita ang text sa video. At sa loop, makikita ang animation sa pagitan ng in at out animation. Sa in animation, pipiliin ko itong trail. Mapapansin na nag-effect agad ang animation once na pumili tayo. Sa ibaba, may duration slider ito. Itong kulay blue ay para sa in animation at iset ko ito sa 1 segundo. Sa out animation, piliin ko itong diminish. Itong kulay pula ay para sa out animation.
Iset ko din ang duration nito sa 1 segundo. Sa loop animation, piliin ko itong wave. At sa ibaba nito ay may speed slider kung gusto natin ng mabilis o mabagal ang motion ng wave. Hindi ko na babaguhin ito, kaya itap na natin ang check button para ma-save ang lahat ng animations. I-play na natin para makita ang animations. Ito ang in animation, ito ang loop, at ito ang out animation. Sa video na ginagawa natin, hindi na ako maglalagay ng out at loop animation dahil hindi na ito kailangan sa video. Ginawa ko lang ang lahat ng animation para makita natin dito sa tutorial. Pwede rin tayo maglagay ng stickers para sa additional visuals ng video. Select stickers, tapos maghanap tayo ng stickers na gusto natin. Para mas mabilis ang paghahanap, punta tayo sa search bar. Tapos i-type ang gusto nating sticker. Maghahanap ako ng stars para ilagay dito sa video. Ito ang pipiliin kong stickers. Kapag nakapili na tayo ng sticker, click cancel. Tapos pindutin itong check button para ma-save. Tulad ng text, ang sticker ay magiging overlay sa ibabaw ng video. Mapupunta ang stickers sa text layer kasama ng text. Kaya pwede rin natin ito ilagay sa posisyon kung kailan natin ito gusto lumabas during playback ng video. Kung gusto natin lagyan ng animation ng sticker, pindutin ang sticker sa layer o kaya yung mismong sticker overlay. Tapos i-click itong hugis bilog sa itaas para lumabas ang iba't ibang options ng animation. Ang filters ay isang tool element kung gusto natin lagyan ng color transformation ang video. May mga tool elements gaya nitong filters na pwede ilagay sa mismong video o kaya sa separate layer. Para mas maintindihan natin ito, tignan ang toolbar sa ibaba. Makikita natin yung filters. At kapag nag-select tayo ng clip, makikita natin ulit ang filters. Ibalik ko sa main tool sa toolbar. Kapag nakikita natin yung edit tool, itong icon na hugus gunting, ibig sabihin walang active na clip o walang selected na clip. At kapag ginamit natin ang filters ng walang selected na clip, ilalagay ng application ang filter as separate layer. Ibig sabihin, magkakaroon dito ng layer para sa filter. Ngayon naman, kapag may selected na clip at ginamit natin ang filters, ilalagay ng application ang filter sa mismong selected na clip. May malaki itong pagkakaiba, kaya gawin na natin. Unahin natin gamitin ang filters na walang selected na clip. Select filters, tapos pumili tayo dito sa mga template kung anong gusto natin gamitin. Pipiliin ko itong Elegant B&W, tapos itap ko na itong check button para ma-save. Makikita natin na nag-effect na ang filter sa video at nagkaroon dito ng layer para sa filter. Kapag ang filter ay nasa separate layer, meron tayong control. Pwede natin ito ilagay sa timing kung saan natin ito gusto makita during playback ng video. Halimbawa, gusto natin na lalabas lang ang filter pagdating ng playhead sa 3 seconds ng video. Para magawa ito, idikit ang daliri sa handlebar sa unahan ng kunit, tapos dalhin papunta sa kanan. Subukan natin i-play. Pwede rin natin laruin ang range ng filter. Halimbawa, instead na hanggang dulo ng video ang filter, pwede natin ito ilagay na hanggang sa gitna lang ng video. Para magawa ito, idikit ang daliri sa handlebar sa dulo ng clip, tapos dalhin papunta sa kaliwa. I-play natin ulit ang video. Gamitin naman natin ang filters kapag may selected na clip. I-delete ko muna itong filter. I-select ang clip, tapos hanapin ang filters. Piliin ko ulit itong Elegant B&W, tapos itap ko itong check button para ma-save. Makikita natin na nag-effect ang filter sa video, pero hindi nagkaroon ng separate layer. At dahil walang separate layer ito, wala tayong control dahil ang filter ay nasa loob ng video. I-play natin ang video. Makikita natin na ang filter ay mula sa umpisa hanggang matapos ang video. Nag-install lang pinaltan na nito ang original na kulay ng video. Sana po ay nasundan natin ito ng tama dahil marami pang ibang tool elements na ganito din ang sistema kung paano gamitin. Ang paggamit ng effects ay kagaya din ng filters. Pwede siya as separate layer o sa mismong video clip. Gawin na natin dahil gusto ko na may separate layer ang effects, hindi ko pipindutin ang clip. Tapos, iselect na natin ang effects. Sa effects, may dalawa na pwede magamit, ang video effects at body effects.
Unahin natin ang BG Effects. Select BG Effects. Sa BG Effects, lalagyan nito ng effects ang buong canvas ng video clip. Kung ano ang design ng effects, yun ang makikita natin sa video clip. I-type ko na lang dito sa search bar yung template na nakita ko para mabilis. Pipiliin ko na itong heart shower template. Makikita natin na nag-effect na yung template na pinili natin. May adjust options dito. I-click natin. Pwede natin dito i-adjust ang glow ng effect kung gusto natin. Kapag okay na ang adjustment na ginawa natin, pindutin itong check button para may save. Makikita natin na nagkaroon ng separate layer para sa video effect. Katulad ng filters, pwede natin to ilagay kung saan natin gusto lumabas during playback ng video. Sa video na ginagawa natin, ilalagay ko ito sa scene kung saan tumingin ang aso sa babae para sumabay ang effect na parang love nila ang isa't isa. I-play natin para makita ang video effects. Gawin naman natin ang body effects. Dito sa body effects, gumamit ako ng totoong tao sa video para mas makita natin ng maayos ang illustration. Click Effects, select Body Effects. Sa body effects, maglalagay ito ng effect sa mukha o sa katawan ng main character sa clip. Iba-iba kasi ang template ng body effects. Merong nakapokus sa mukha at meron din concentrated sa katawan ng character sa clip. Pupunta ako sa funny faces category tapos pipiliin ko itong embarrass face. Makikita natin na nag-effect na ang template. I-tap ko na itong save button para ma-save. Makikita natin na nagkaroon din ng layer para sa body effects kaya pwede natin ito ilagay kung saan natin gusto lumabas during playback ng video. Ilayo ko ng konti ang clip para pag play ng video, mas makita natin ang body effect. I-play na natin ang video. Ang adjust ang ginagamit kung meron tayong gustong ayusin sa kulay ng video o kaya naman, lagyan ng creative style ang kulay nito. Katulad ng filters at effect, pwede natin ito ilagay as separate layer o sa mismong video clip. Gawin natin, gamitin ulit natin yung clip na ginamit natin kanina. Select Adjust at makikita natin dito ang iba't ibang tools. Usually, itong may diamond at limitation sa paggamit ay mga AI-assisted tool. Kung ano ang label nito, automatic na AI ang gagawa nito. Subukan natin itong auto-adjust. Makikita natin na mas lumiwanag at gumanda kaagad ang kulay ng clip. Meron itong adjustment sa ibaba kung gusto pa natin i-adjust ang kulay nito. Ngayon, kung free version ng CapCut ang ating ginagamit, kailangan natin mag-manual gamit ang iba't ibang tools na nandito. May mga labels ang tools para masundan natin kung para saan ito. Halimbawa, itong brightness. Pwede natin ibaba o itaas pa ang brightness. Hindi natin susubukan ang bawat tools na nandito dahil sobrang haba po ang video. Ang importante, alam natin kung saan pupunta kung may aayusin sa kulay ng ating video. Ang overlay ang ginagamit para makapaglagay ng secondary video, graphics o images sa ibabaw ng main video. Yung nakikita natin ng mga reaction video o yung memes na lumilitaw sa ibabaw ng video ay halimbawa ng mga footage na nilagay gamit ang overlay. May dalawang method para ilagay ang overlay. Ang una, yung walang selected na clip. Gawin natin, select overlay, tapos click ulit ang overlay. Tapos piliin natin sa ating device ang clip na ilalagay sa timeline. Photo ang ilalagay ko kaya piliin ko na itong nag-iisang photo dito. Makikita natin na nagkaroon ng panibagong layer para sa overlay at natatakpan nito ang video. Itong X button sa itaas ay kung gusto natin i-delete ang overlay. Halimbawa kung nagkamali tayo ng pagpili ng clip. Ito naman button sa kaliwa sa ibaba ay para i-duplicate ang overlay. At itong button sa kanan sa ibaba ay para i-resize ito. Para ma-resize ito, idikit ang isang daliri tapos itulak ito paitaas. Kapag maliit na ang size, bahagyang diinan ito ng daliri. Tapos dalhin sa area kung saan natin gusto ilagay. Dahil may sariling layer ang overlay, pwede natin ito ilagay kung saan natin gusto lumabas during playback ng video. Halimbawa, kung gusto natin ito lumabas sa bandang gitna ng video, ilong press ang clip tapos i-drag papunta sa kanan. Ayusin ko lang itong dulo para ipantay sa clip. Ang pangalawang method ay yung may selected na clip. Kapag may selected na clip,
Yung selected na clip ang magiging overlay. Gawin natin, iselect ang clip, tapos hanapin ang overlay. Click overlay. Makikita natin na bumaba na ang clip at naging isang overlay. Ang transition ay isang visual effect na nilalagay sa pagitan ng mga video clips. Ang purpose ng transition ay para maging smooth at professional tignan ang sequence ng paglipat mula sa unang video clip papunta sa susunod na clip. Para magamit ang transition, dapat may dalawang clips o higit pa na nasa timeline. Itong maliit na white square ay palatandaan na may dalawang clips na magkatabi at dito inilalagay ang transition. Para makapaglagay ng transition, i-click itong maliit na white square na may guhit sa gitna para lumabas ang iba't ibang category ng transition. Pupunta ako sa basic category at pipiliin ko itong corner wipe. Makikita sa video yung preview ng bawat transition kapag pinindot natin ito. Sa ibaba, may option para ibaba o itaas ang duration ng transition. Sa paglalagay ng transition, dapat nakikita ang epekto nito sa video para mapansin ito. Kapag maikli ang duration, mabilis ang motion ng transition. At kapag mahaba naman ang duration, mabagal ang motion ng transition. Tapos, i-click natin itong check button para ma-save yung transition. Mapapansin ngayon na yung maliit na square na dating may guhit sa gitna ay iba na ang itsura. Ibig sabihin, meron na itong transition effect. I-play natin ang video para makita natin ang itsura ng transition. Kung gusto natin gamitin ang transition sa lahat ng video na nasa timeline, itap itong apply to all para automatic na i-apply ito na application sa lahat ng video. Ito na ang huling step ng ating tutorial. Bago tayo magpatuloy, kung sa tingin mo nakatulong sa iyo itong video, pakilike sana ito para may chance na mapanood din ng iba pang naghahanap ng ganitong tutorial. Pwede ka din mag-subscribe para updated ka kapag may bago akong video na inalagay dito sa channel. Ituloy na natin. Para ma-save ang video project sa ating device, kailangan natin ito i-export. Nasa kanang itaas ng video editor ang export button at katabi nito ang export settings. I-click natin itong settings. Ang resolution at frame rate ang ating pag-uusapan dito. Ang resolution ay ang quality ng video kapag in-export. Mas mataas ang resolution, mas maganda ang quality ng video. Sa free version ng CapCut, 3 lang ang options na available na resolution. Una, ang 480p o standard definition na may pinakamababang resolution. Pangalawa, ang 720p o high definition. At pangatlo, ang 1080p o Full HD na libre gamitin hanggang 5 beses. Kung ang video na ginagawa natin ay para sa social media posting like Facebook o TikTok, ang 720p ay pwede na. Pero nasa sayo pa rin kung gusto mo na 1080p ang gamitin. Kung ang video naman natin ay para sa YouTube o Instagram, mas maganda ang 1080p. Reminder lang na kapag mas mataas ang resolution, mas malaki ang size na ino-occupy nito sa ating storage. Ang frame rate o FPS ay ang dami ng images na lumalabas sa video kada segundo. In theory, mas mataas na FPS, mas smooth ang paggalaw ng video. Para sa YouTube at social media content, ay suggest na 30 FPS ang gamitin dahil ito ang recommended frame rate sa lahat ng platforms para sa balance quality, compatibility at file size. Ang 50 at 60 FPS, ginagamit lang ito kung ang original footage ay ni-record din sa ganitong kataas na FPS o kaya kung ang video natin ay fast motion video katulad ng games at sports. Okay na yung settings ko dito, kaya i-export na natin ito. Pagkatapos ma-export, itap yung done button sa itaas para ma-save ang video project sa ating device. Congratulations! Buo na po ang ating video. At bago ka tuloy ang mag-exit sa video, panoorin mo po sana itong video project na ginawa natin dito sa tutorial. Baka makatulong ito bilang inspirasyon kapag ikaw na mismo ang gagawa ng sarili mong video.